Nahihirapan ka ba mag-send ng large file or video dahil may limit ang Gmail, Yahoo, and Outlook.com na 25 megabytes per attachment? Okay, sa video ito ipapakita ko sa inyo kung paano mag-send ng large file by email gamit ang free service na tawag ay WeTransfer. Okay, I'm Chad Gerin. Una, open natin ang website na WeTransfer. WeTransfer.com. Transfer.com. And then, bali, lalagay ko na lang po yung website sa description po. Okay, enter natin. And then, ito yung magpa-pop in. And then, click po natin yung agree. And then, I accept. Okay, bali ito na yung WeTransfer na free service. Okay, una sa lahat is ito yung add files. Dito tayo mag-click para makapag-add ng videos, files, or pictures. And then, ito yung email na kung saan natin isi-send yung ating files. And then, ito yung ating email. And then, pwede ka rin maglagay ng short message sa inyong papadalahan ng files. Okay. Una sa lahat, click natin yung add files. And then, subukan natin mag-send ng videos para malaki talaga. Okay. Click natin yung ito na lang. Okay. And then, click natin yung properties kung ilan yung MB na, okay. Ang file size nito is 44.6 megabytes. So, malaki-laki na rin to. So, click natin yung okay. And then, open. And then, ando na siya. May video MP4 is 45 MB. Okay, dito guys, ito yung email ng ating papadalahan. So, type lang po natin yung kanilang email. At gmail.com. And then, ito yung ating email. Type lang po natin. yahoomail.com. And then, pwede rin ka rin maglagay ng short message dito like sample video. Okay. And then, itong tatlong dot dito guys, pwede may option rin kayo dito. Pwede nating i-check. So, check natin is ito yung send email transfer or get transfer link. So, mamimila ka dyan kung ano yung gusto mo. Kung gusto mong link lang yung makukuha mo, pwede rin. Pero sa ating video ngayon guys, is papakita natin sa natin kung paano mag-send ng large file videos or pictures sa email or Yahoo Mail or Outlook.com. Click lang po natin yung transfer. And then, click verify. Guys, bali antayin lang natin ma-upload yung ating files. Okay guys, we're done. So, now, check natin yung receiver natin kung saan ko pinadala yung ating files or video. So, ito na guys yung yung ating sinend na video. Okay, so click po natin. Tingnan natin kung ano yung itsura nung files. So, ito yung nakalagay. Ito yung nakalagay sa files na sinend natin. Click lang po natin yung get your files. And then, ito yung lalabas guys. Ready when you are. Then, ito yung ating short message. And ito yung files. Click lang po natin yung download. And then, yun guys, nagda-download na siya. Nagda-download na siya. And then, antayin na lang natin siyang matapos ma-download. And then, after nyan ma-download, si-save lang natin.
or pwede nyo nang i-open. So, ganun lang guys. Bali, ganun lang kadali mag-send ng large file through email, Gmail, Yahoo, and Outlook.com. So, kung nakatulong sa iyo ang video na ito guys, please huwag kalimutan mag-like, subscribe sa aking YouTube channel na Chad Garin TV. Okay guys, maraming salamat. Paalam! Bye-bye!